Welcome to my channel. Today, ituturo ko sa inyo kung paano ang gumawa ng banner. Kung mapapansin nyo, walang banner yung YouTube channel ko. So, this time, gagawa pa ako ng banner. So, punta tayo sa Adobe Photoshop. By the way, ito yung gagamitin ko para gumawa ng banner. So, okay. Meron na ako ditong size niya. Pero, sa tatanggalin natin, gagawa tayo ng panibago. So, punta kayo sa file, new, click nyo yung new guys, then hintayin nyo lang kasi it takes time bago siya lumabas. Okay, ayan na, okay. So, meron ditong mga choices, pero usually, at mostly talagang ginagamit sa paggawa ng banner, ang length niya, ang width niya is, ayan, 3648, and then yung height niya is 1680, then resolution niya is 240. Dapat yan yung size niya guys, yan yung pixel na gagamitin nyo. Then pindutin nyo, i-click nyo lang po tong create. So create, okay. So pagka-create nyo, ayan yung lalabas guys. So ayan yung size ng banner. Kasi kung mali yung size ng banner nyo guys, hindi yan magpipit sa ano nyo, sa account nyo pag in-upload nyo. So, ang next na gagawin natin is hahanap tayo ng background niya. So, punta tayo sa Safari or Google. Walang problema kahit saan nyo hanapin siya. Then, this Google. And, select nyo background. Type nyo lang yung background. So, background PNG. Then, dito sa background ng PNG, makikita nyo, click nyo yung image. Andyan lahat. Maraming background dyan. So, mamili kayo kung anong gusto nyo yung background. So, ako, maghahanap tayo ng medyo magandang background. Okay. Okay guys, nakapili na ako ng aking background. So, ito yan. So, click lang natin. Then, right click natin. Right click. I-dark natin siya. Okay. Lagay natin sa Photoshop. Ganyan lang guys. Okay, ayan na. So, ang gagawin natin, makikita nyo tong ano na to. Parang plus sign. Okay. Click lang natin yan. Tapos, itlagay natin dito. Para malagay natin dito sa, tapos i-drag lang natin dito sa ating document, empty document. Okay. Saan na ba yan? Okay. Okay. Alright. Ayan na siya. So, yan na lang natin siya sa dito sa dulo. Yan. Okay. Then, bitawan na natin. Then, lagay na tayo. Punta na tayo sa text. So, nakita niyo yung T. Yan. Okay. Click natin yung T. Para sa text. Tapos, pili tayo ng ating gustong try natin to. Okay. Alright, then, pwede natin palitan yung kulay ng text. So, pag gusto natin palitan yung kulay ng text, eto lang. Pwede ka mamili kung anong gusto nyo guys. For example, ako gusto ko dito na lang ako mamili sa background ko. So, i-click ko lang to. Nakikita nyo to. Okay. Then, pagka-click nyo, eyedropper tool. Tapos, mamimili kayo kung anong gusto nyo kulay. For example, gusto ko tong pink. Light pink lang. So, ilaano ko siya. Paint bucket tool. Then, itapat ko yung paint bucket tool. Okay. Okay, yan na. Yes, vlogs. So, pwede nyo ilagay ko ano yung mga vlogs nyo. For example, personal vlogs. So, ilalagay nyo dyan.
Personal vlogs. Top personal vlogs, food, business. Ano pa ba? Nakita natin to guys. Kaya natin yung 14 or 12. Lagyan natin 12 lang. Okay. Tutorials at saka lagay natin subscription unboxing. Okay. Lagyan natin yung space. So, ang mga binablogs ni Johnny sa iyan mga guys. Personal vlogs, food, mga ganyan. So, litan pa natin siya guys. Masyado siya malaki. Okay guys, then yan na yung gawa natin. So, isi-save na natin siya. Okay. Humans dyan. Then, change natin to JPEG. Then, save. Okay. Place natin. Okay. Click okay. Then, ayan. So, ito na tayo dito. Remove. Then, upload. Upload na natin yung okay. So, ayan na siya guys. Okay. So, saktong-sakto na siya. Ayan. Then, click done. Then, view na natin yung channel. I-publish mo na. Yan, publish guys. Okay, pag na-publish na siya, dyan. Okay, ito na. Go to channel. Ayan na siya guys. Yay! Nakagawa na tayo ng banner natin para sa YouTube. Thanks for watching guys. Kung may gusto pa kayong videos na gagawin ko, just like, comment down below. Okay, thank you. Bye bye.